Yan lang. Dati ulam ni Jess. Una. Ako na nilagay yung kape ko. Ito? Hindi dito. Dito? Saan? Bakit hindi ko maalala kung saan ko nilagay yung kape ko? Apat lang naman yung lagay. Kita mo na? Ay, kailangan ba rito kung tinutubig? Parang yung pan na. Sakay siya. Pag nagbagsak ng yelo yan, may ganagan din.
Parang wala kang stock ngayon. On the spot na yan. On the spot, walang Busy. hindi makapagluto. Yun lang. Dati ulam ni Jerry. Tuna. Apretada tong sa... Hirap na hirap na. Nung palamputin to ah. Oo, ang tagal eh. Kinaito ko pa yan eh. Nakaito ba? So ba apretada? Mas mahal pa yung ulam mo sa akin eh. Galing pa ng Pilipinas to. Ikaw. Kaya pang ulam nyo. Pilito ko. Pag nada, maaga mamaya. Marami rin basurang nadadagdag. Oo. Tapos outlet. Sa Maroy, Jay. Hindi, malayo pala yung ano. Pupunta ako. Nasa 47 kilometer. Yun ang pupunta natin. Nasa 40 siguro. Kasi magbabarko pa tayo. Malayo. Kaya mo yan? Bahala ka dyan, ha? Hindi man nila ang pinapanood pag gumagala tayo. Inayos ko na po naman yung ano, shifter ko. Ayun na lang. Oo, kakabit ko na lang. Binti ko, Jessa. Puro ganito na lang, dalawang ganito. Kaysa may ganyan pa. Bago ba ito? Ba't parang hindi? Ay, bago. Bago. Si Kea. Si Iki. Hindi na ko alam. Ganda nga. Ganda nga white eh. Buti nga white yung binili. Wala binili. Ay, shoot. Hindi siya set. Ang Hindi bigat siya one nito. Ito dining. mukhang sakay siya lang to. Hindi siya one dining. Mukhang sakay siya lang to. Oo, gamit na. Madumi. Oo.
Sabay lang ako sa'yo eh. Wait lang. Hindi magagasgas. Dahil wala namang ano. Tapos dito, hindi naman. Hindi kaya sa kwarto si Joby nga. Hindi kaya. Wala. Lapad. Dito. Hindi kaya. Dito hindi kinaya. Tras. Huwag ka na! Napapilita. Lala. Kwarto dapat ni Job.
Tulog ka na. Bakit ka pa bumalik ako? Bakit ka pa nakaboshi? Walang kapote eh. Dito na magluluto. Eh, nandyan yung exos eh. Oo. Nilapag ko na dyan. Patong-patong na lang dyan. Gabi, come on, come on. Where are you, where are you? Dapat pinanggalan. Yung kwarto. Tinry namin ano dun sa kabila. Pagdating dyan sa dulo, may hambalang yung ano, yung anong tawag dun? Ang cute naman, ganyan. Ito yung ano, upuan niya. Yan, tsaka yun. Yeah. Yay. Kaya may lagay ito. Ito. Diyan na. Yun, igilid na lang. Hindi dito? Igilid na lang to doon. Naglag to. Ano dito sa paang ano? Ayan, hindi na pa nilagay ito. Pwede sinama mo na yung upuan. Nagtayo ka? Hindi. Ay, nagtayo na. Hindi ba dito ilalagay? Ha? Hindi doon? Dito na? Eh, yung isang upuan dito. Yung mahaba na yun. Papulutin. Di ba malayo? Para pag magluluto